for today, kakapsat, pupuntahan po natin yung isang cafe, isang shop. Naimbitahan po tayo muli para pumunta sa isang shop. And ang nag-invite sa akin ay si Sir Leo. Nakasama ko first time nung pumunta ako sa Kapita. Nirequest niya kung pwede ba din kaming bumisita sa shop niya. So ang shop niya, kakapsat, is about sa milk tea, coffee, and pinangalanan niya itong Connectivity Cafe. Ayan. At ang makakasama natin papunta doon is si Sir JR. Yeah. Second time natin makasama si Sir JR. Ayan na, naka Yamaha R3. Ayan o. Uy, naka-acrophobic na siya. Parehas kami. Ha? Slip-on. Slip-on, parehas. Slip-on lang din. Alright. R3. Hindi siya ganun kaingay pero mas maganda kaysa sa stock. Siya nga pala, Hobbs, at gusto ko nga palang magpasalamat kay Sir Clifford ulit sa pagpapatest drive ng kanyang Yamaha Sniper. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood ang vlog na yan, yung review kong yan, ayan po, nasa taas po. Ay, nako! Pag pala galing ka sa underbone tapos bigla kang nag-drive ulit ng ganito big bike na 4-cylinder, para palang iniiwan yung kaluluwa mo. Kaya nga sabi nila, 4 wheels move your body but 2 wheels move your soul. So ang mga motorcycle, pero depende naman. Depende sa motorcycle. Pero napakalalim kasi na meaning nun. Kasi hindi naman sa CC yun at saka sa kung gaano kabilis. Dahil may iba't ibang paraan tayo para ma-enjoy ang motor natin kahit anong CC pa yan. Kaya kahit low CC lang yan, ma-apply natin dyan yung 2 wheels move your soul. Ano na naman sinasabi ko. Ayan, so matatagpuan nga pala ang shop ni Sir Leo sa bayan ng Alcala, Pangasinan. Pwede rin kayong dumaan sa Villasis, Pangasinan. Ayan, so ako yung nakapag-gas na, kaya sila na lang muna, dito muna ako. Parehas na parehas, oh, kakabsat, oh. Kulay black lang yan. Mura lang yan sa Shopee. Oh, mura lang, magkano lang yan sa Shopee. Yan ang secret na ano. Ang ganda pa, tignan. Wala pa yung full. Dito nga kami sa bayan ng Alcala, kakabsat. Ewan ko ng barangay ito, pero dito kasi malapit yung papasok ng shop nila Sir Leo. So punta na kami doon. Ang oras ay 6:44 and advance ata ito eh. Ito nga pala. So ito yung papasok sa kanila, Sir Leo. Kaya maganda yung lugar nila kasi ganito yung dadaanan mo. Nakita ko sa picture eh, ang ganda. Kaya worth it ang punta natin doon. Taas pa rin ng tubig dito sa Pangasinan. Enemy spotted. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit baha kanila Motoyorski, kabsat. Hindi natin nakasama ngayon si Motoyorski kasi baha pa rin daw sa kanila eh.
masasabi ko, Kabsat, ang papunta sa shop nila, hindi ka mahihirapan kasi puro semento naman. Kahit pa medyo looban na siya, worth it naman. Di pa ako nakakarating, ano? Pero nakita ko kasi sa picture talagang maganda yung lugar at saka napaka-presentable din. Kaya nga hanggat pwede, yung gusto ko maaga ayun, wala pang alas 7 para ma-video natin ng maayos yung lugar. Shout out kay Sir JR na naka-Yamaha R3. Nakakapag ano lang, parehas na parehas kami ng muffler, ng canister, and parehas pa yung price. Mura lang daw yun sa Shopee. Ayan nga, napanood nyo yung vlog ko dati na galing lang sa Shopee. Lazada ba o Shopee? Lazada ata. Maganda dun, hindi halatang mura. Praktikalan ba? Siya nga pala, Kakabsat, nakakalimutan na natin. Itong pangalan nga pala ng motor ko is ZX6R, pero bilang isang owner, ang pinangalan ko sa kanya Lizard. Dahil mukha siyang lizard sa harap niya. Punta ka sa harap niya and tignan mo yung tulis niya, mukha siyang lizard. Bagay niya ang pangalang Lizard. Familiar sa akin tong daanan, pero di pa ako nakapunta dito. Ba't ganun? May kaparehas lang siguro. So, hindi nga ako nagka-cut, Kakabsat. Binablog ko ang lahat ng papasukan namin para in case gusto nyong mapasyalan, mas madali nyong malalaman kung saan kayo dadaan sa pamamagitan ng vlog ko, para na rin makatulong tayo sa may-ari ng shop, Kakabsat. Ang mga kinakat ko lang yung mga boring moments, hindi ako nagsasalita, pero yung mga lahat ng papasukan namin sinasali ko sa vlog. Ayan, tips ko na rin yan sa inyo, Kakabsat. Ayan na si Sir Leo, R15 na black. Ako lang ang green. Black sila pareho. Bababa ka dito. Medyo pangit lang yung semento, pero hindi naman siya rough road na sobra. Naka-vlog din ata si Sir Leo. Sigurado mahaba na naman ang vlog na to. Pasensya na kayo, Kakabsat, kung mahaba yung vlog ko. Sinusubukan ko namang paikliin, pero talagang hindi ko siya ma-compress hanggang maximum ng 20 minutes sana. Lagi umabot ng 20 plus Kumanan tayo. Ito na ba? Hindi pa. Medyo looban siya, no? Anong medyo? Looban talaga. Ayan, parehas sila, Kakabsat. Second time ko lang makakilala si Sir Leo at saka si Sir JR. Second time ma-meet pala, anong makilala. There it is. Alrighty. Okay, Kakabsat, so ito na nga yung lugar, and shoutout kay Sir Leo na owner ng shop na ito.
Alright, good morning Kabsat. Nandito na nga tayo sa shop nila Sir Leo and sa kapatid niya si Sir Leonard. And dahil kakarating namin, pinaganda muna kami ni Sir ng coffee. And mamaya-maya pa tayo magsasagawa ng ating vlog. Pero nakastart na. Sabi ni Sir Leo, wag ko muna daw siyang papakita. Wag ko muna daw siyang papakita, yung kapatid niya na lang. Ayan yung kapatid ni Sir. Good morning po. Ayan so. Ayan so, out of focus ata yung cam ko Ayan. So, ito yung mga dining. Yan. And meron pa sa taas. Ayan. Paano ko ba papakita ang lahat ng surroundings? So, mamaya-maya akyat tayo. Ayan. Shoutout kay Sir JR. Ayan. Ay, napakita ko na si Sir. Di ba, hindi close up. Okay lang sa kanya yan. Ayun may salamin Yeah. So, ayan. Gusto ko nga ipakita sa taas Pwede na ba makita sa taas Alrighty. Chris Roms vlogging in Alcala. Ulo. Ayan, so ingat lang. Nasa taas. Parang magkipagkarera tayo ng kalapate ang ganda Tingnan niyo ang likod ko. Alright. Tingnan niyo. Ang ganda ng view dito. And so ito yung mga dining dito sa second floor. Ayan, marami-rami rin. Ayan. So maganda dito sa umaga tsaka sa hapon. Ayan napakaganda. Alright, paano ko mapapakita lahat to? Ayan. Ang ganda. So nakita ko nga dun sa picture. Ayan. So ito yun, nandito na ako. Napakasarap lang sa pakiramdam Kabsat na yung mga yung mga nakikita natin sa picture ay napupuntahan natin. Sana marami pa tayong mapuntahan. Alright, shoutout sa suot ko. Ito yung hagdan Kabsat. Yan, so ingat lang daw sa ulo. Ito yung kalsada na pinanggalingan natin. And ewan ko kung saan napupunta to. Ganda. Ganda. Ayun sa taas meron pa silang mga ilaw. Siyempre, umabot to ng gabi. Balita ko nagsasarado to ng 10 PM. Ayan. Anong klaseng puno to? Mala Christmas tree A few moments later. Alright Kabsat, nandito tayo sa loob ng kanilang shop para makita kung paano nga ba pinaprocess yung mga pagkain o milk tea, frap, ganun. So ito frap ata to sir, no? Frap? Yes po. Frap. Sinerte lang ako at nakapasok ako dito. Hindi sila nagpapasok dito. Mukhang maraming proseso. Siguro kailangan mong mag-aral ng ganito kung mag-business ka ng ganito dahil hindi basta-basta makukuha yung lasa na hinahanap ng mga customer. Kung gagaya ka lang, dapat may sapat kang pinag-aralan sa ganitong trabaho. Hindi naman sa aral na dun sa school, pero pinag-aralan mo kung paano gawin. Kay sir, paano kayo natutunan gumawa ng ganyan? Actually, I'm from Dakasi and Macau Imperial. Nagtrabaho kayo sa isang, yun nga yung sinabi ni Sir Poldo kanina. Galing po ako sa dalawang roti shop. Ayan, mukhang shake pa siya. Yung frap at shake ba similar, sir? Yes po. Same lang din po siya. Biniblend lang din po. Frap, sa frap tayo ngayon. Kung meron sanang mga customers, makikita rin natin kung paano gawin yung iba. So, napansin ko nga sa shop nila, sir, ang daming mga bagay na hindi ako pamilyar. Kompleto pala sila. Ayan. So, ito po ang loob pag hindi nyo nakikita.
isang kagandahan kung may experience ka sa isang trabaho na tulad na related sa gusto nyong maging business, kagaya na lang namin kaabsat. Si kuya ko, nagtrabaho ng Photoline. Ngayon ang business namin, Photoshop printing. Yan. Tinuro lang din nakin ng kuya ko. Talagang marami yung proseso, kaabsat. Yun, no? Marami. Kaya, maproseso. Kaya sa mga buibili ng ganito, na sinasabi nyo, ang mahal, maraming proseso, kaabsat. Yung bayad nyo, worth it naman. Ayan. So gusto ko lang itanong kay Sir Yes, po. Leonard. Leonard ba? Yes po. Ayan si Sir Leonard. Maliban po sa frap, ano pa po yung mga ibang pwede na lang mabili dito? Bali meron po kaming hot coffee, hot milk tea, lemonade, soda, then milk tea po. Then meron din po mga snacks na pizza like then siomai and fries po. Pizza. Wow. Yes po. Mahilig ako sa pizza. Bali ito na po yung finished product po. Bali mocha frappuccino po siya with java chip po. Ayan po. Napaka-special, kabsat. And matitikman ko yan, kayo hindi. Joke. Yan, no? Gumawa tayo ng tatlo. Yan. Maraming salamat po, sir. So, napaka-satisfying yung inumin mo na, nakita mo pa yung process. Hindi yung laging kain lang ng kain, inom lang na inom. Ngayon ko lang na-experience to, sir. Ayan, si Sir Leonard. Ayan. Ito po. Alright, kabsat. Tignan nyo naman, no? Kakatakam. Nagaduti ko na, just rabaw na. Ang daming toppings sa taas. So nakita natin kanina kung paano ang process nito. Toppings sa taas ng putik. Ngayon naman, iinom natin. Ayan, gusto ko lang nga palang isingit, kabsat, na si Sir Leo, yung isang owner ng shop. Si Sir Leopoldo. At yung nakita nyo gumagawa kanina is kapatid niya na si Sir Leonard. And hindi po sila empleyado lang sa shop na to. Pag-aari po nila ito. Ayan. Sana all may business. Thank you sa pagbisita Sir Chris Rooms kasama ni Sir Leseo. Salamat. Thank you at saka sana dumalo kayo dito sa shop namin. Try nyo yung milk tea namin. Hindi lang milk tea, may mga foods din like pizza, fries, siomai. Basta visit kayo. Thank you. Alright, kabsat. So napaka sarap nga rin sa pakiramdam na muli tayong naimbitahan sa mga kainan. Tignan mo, hindi naman ako mataba. Siguro tataba pa lang ako. Sir, shoutout kay Sir Lawrence. Yun ang first time ko sa kainan. Ang magandang advantage nito, kabsat, nakatulong tayo at the same time nakapag-ride tayo. Yung ride yung isang habol ko eh. Ayan, so hindi man tayo masyado magkaroon ng maraming views. Masaya na ako na na-involve ang shop nila sa vlogs ko. Ayan, si Sir Leo ulit, Leopoldo. And si kabsat JR. Ano ba talaga, Eliseo o JR? Yeah, junior ako. Junior, JR, ayan. So, shout out yung TikTok niya. Yeah. Follow nyo po siya sa TikTok. And sa Sir Leo, may TikTok din nata siya. Ayan. Kapsat, follow nyo ako sa TikTok and subscribe kayo sa YouTube channel ko kung bago kayo dito. Yeah. Tara na, huwag na natin hintay yung malusaw pa ang masarap na frap na ito. Ayan, oh. Maraming salamat Sir Leo at binusog mo kami. Yeah! Tapos na kami kumain, kapsat. Ngayon, inumin naman. Ito na nga, kapsat. Ito na ang katotohanan. Matitikman na natin ng masarap na frap. And ayoko siyang malusaw, kaya ngayon pa lang, tikman na natin. So, bawal muna yung alak. Ito muna yung cheers natin. So, cheers. Yeah! Dito na lang muna. Okay, but Jacob. Mas na pasla Tagalog ko panlangan. Lasang coffee na lasang chocolate na manamis. Yun ang hinahanap ko sa isang
fish na kain kapsatsuli na ko nga, frap ito. And ang importante naman sa akin yung lasa. Kahit mapashake pa yan, frap pa yan, milk tea ba yan. First time ko rin nakatikim ng ganito. Gagawin ko na naman tubig to. Hindi ko kayang gawin sa isang rin inin. kapsat. Ha? Ikaw rin naman. Connectivity Cafe. Yeah. Having cabs and sleeping in airports, running out of pages and passports, living out of a suitcase, trying to find my own place. Alright, Kabsat, so pauwi na kami ni Sir Leo, ni Sir JR. Sige sir, punta na kami. Sir, salamat po. Thank you po. Una na po kami. Sige po. Sige sir, maraming salamat po sa pagkain at saka sa inumin. Ayun, until next time, kami uwi na. At nandito na tayo sa dulo ng aking vlog. So maraming salamat po sa mga nanood at nag-aabang ng bago kong upload. So pipilitin ko po makapag-upload pa ng makapag-upload para may balik po natin ang dating Chris Roms. So dumadalas na ang upload ko, sana masundan kakapsa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Leopoldo sa pag-imbita, and syempre sa inumin at pagkain. Syempre sa inyo rin kakapsat. Napaka-thankful ko sa inyo sa pagsuporta nyo syempre, and sa mga laging nag-aabang, and syempre sa mga maagang natusunin. Ayan, maraming salamat po. Dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Ayan, so ingat naman po tayo lagi and stay healthy. See you on the next vlog. Chris Roms. One-way plane in the night, not bothering to say goodbye. Walked a million stops, trains and cars and jumbo jets to get to here. I've seen so many